Yung kampo ni Maharlika, yung kampo ng mga DDS, may pakala, may mga um, pa-issue na naman, pakawala na issue na naman, no? mga kababayan. Ano? Pinasok daw po si Vic Rodriguez. Pinasok daw po yung low firm ni Vic Rodriguez, mga boss, chief, amo, sir. Niwala po kayo doon. Maniniwala po ba tayo doon mga kababayan? At syempre, walang iba yung sasabihin kung di ano, ibibintang sa administrasyong Marcos mga kababayan. Eh, hey, paulit-ulit na lang yung mga ganyan ho, mga kababayan. Hanapan mo, pwedeng pakita nung ano, pwede pakita nung CCTV camera ninyo kung totoo nga ba talagang pinasok. Pero ah, mga boss chief, amo sir, ako nagtataka ako, kilalang ano yan, lang abogado ho yung si Vic Rodriguez, mga kababayan. Wala ba kayong CCTV camera dyan para maipakita kung paano yung pagpasok, para makapakita kung aligaga ba yung mga sinasabi ninyong pumasok? O, oh, wala ba? Eh ako ho, bahay, negosyo, o oh, sa gym, lahat po yan, may CCTV camera eh, si Atty. Vic pa kaya? Bakit wala? Pero, nung pinakinggan ko po at inanalisa ko mga kababayan kung ano yung sitwasyon nung sinasabi nilang pinasok daw ho, mga bossing eh pauna pa lang sabi ko parang sablay na parang ipinilit nyo lang no na may masabi lang na pinasok yung yung lugar ni Vic Rodriguez ano po mga kababayan dahil daw po, sa una pa lang, mga kababayan, ang, ang sinasabi na daw po, eh may appointment daw po kay big Rodriguez. Mga bossing. Tapos, pagpasok daw po, eh nakaharap yung isang lawyer siguro, ho, mga kababayan. Biglang walk-in na lang daw po. Aba, sabi ko, pinasok na agad yon Yun na ibig sabihin nila ng pagpasok. <laughs> Tapos, ibinintang na po ni Maharlika kay Pangulong Bongbong Marcos Ibinant, ibinintang na po mga kababayan kay PBBM at hmm, sa asawa Diyos ko Lord eto naman mga DDS mga kababayan wala kahit na alam nilang inuuto na po sila patuloy lang eh masaya eh kapag ka against kay PBBM eh paglaban sa gobyerno, eh, masaya yung mga yan, mga kababayan. Kahit na wala silang makitang ebidensya, wala silang makitang kung ano-ano, CCTV, wala kayo dyan, pakita nyo naman. O pwede nyo gawin, kunyari, um, tatakpan nyo yung muka, no? tapos i reenactment nyo, kagaya ng ginawa ni Morales, mga bossing. Yung kay Morales, halatang-halatang re naman yun eh. O pwede nyo gawin lang yun. Tama naman ma-justify nyo. Di ba? Kala ko naman merong umaakit ng bakod, merong talagang sumasalisi talaga, merong talagang gumulo. Yung pala dahil lang daw po dun sa entrance, eh sinabi, merong ano, meron lang daw po appointment kay Vic Rodriguez. Pagdating sa loob, eh walk-in lang daw po. Eh baka naman gusto lang makasingit sa pila, mga kababayan, at rekta makapasok agad kebik-kebik. Eh baka talagang magpapakonsulta naman talaga. Di ho ba? Kasi yung iba sa atin, mga kababayan, gusto mag-skip ng pila, or yung kumbaga, nakalimutan ko kasing magpa-appointment eh. Sabihin ko na lang doon sa harapan, may appointment ako. Tapos pagdating doon, eh kakilala pala ni Vick Rodriguez yun. Ano po? Tsaka yung mga pangalan na ibinigay nila, yung mga pangalan na uh, pinakalat nila, mga bossing, parang gawa-gawa lang ho, mga kababayan. Mga gawa-gawa na lang ng mga Duterte yan dyan, sila magaling. Mm. <laughs> Biruin mo yun? Dadaanin na naman po yung mga DDS sa kwentuhan, dadaanin, ganito, pinasok si Vic Rodriguez, ganito, ganyan, bla bla bla. Loko sakali man, napasukin yan, wala bang mga security yan? Hmm. Tanong lang kami, ano ang mangyari doon sa mga security ni Vic Rodriguez? Di ho ba, mga kababayan? Yung mga paikot nyo, masira lang ang administrasyong Marcos, ha? Wala ho, eh. Lahat ng mga ibinabato nila, mga bossing, ano po, hindi umuubra. Walang nangyayari po. Hanggang ngayon, eh, antibay ng suporta. No? ng ang tibay ng suporta ng taong bayan sa gobyerno, mga kababayan. Kaya siguro ang iisip nila, ah, ganito. Kunyari eh may papagurgur tayo. Kunyari eh papasugod natin si Vic Rodriguez, si Maharlika. Kunyari ipapategi natin yang mga yan. Hmm. Di ho ba? <laughs> Kunya-kunyari lang yon. Hilig nilang ganyan mga bossing ano, mga tanim issue. Oh. Mga tanim issue, mahilig ho sila sa ganyan. Wala na po umuobra. Yung pulburon video nga nila, ayan, binubuhay nila. Kaso, nagsawa na siguro ang taong bayan. Pulburon video na naman, pauulitin nyo na naman sa amin yan. Ibabato mo na naman sa amin yung pulburon video na yan. Sasabihin mo, may date na naman, tapos wala na naman magpapahinga ho ng ilang araw after wala na o no, oh, patay na yung issue tege na yung issue sa susunod, oh, sa susunod na ulit kasi tumaas na yung views ni Maharlika e eh, views lang naman din ho ang kailangan niyang si Maharlika eh. mga bosing eh. pero eto yung mga ewan ko mga pool politiko gagawa ng mga istoryang ganyan ho mga kababayan Victor Manuel Kitang kita naman sa mukha kung sino ang bangag tulad ni Baste. <laughs> yung isini kaya kaya ho niyan, mga bossing, yung mga isinisigaw-sigaw nila na bangag ang ating presidente na wala silang mapatunayan. Ano, um, nagbubumerang ho sa kanila, bumabalik ho sa kanila. Naisasabi ho tan ng nasasabi ho ng taong bayan ngayon, mga bossing, na kayo yata ang bangag diyan eh. Ang hilig nyo mag-imbento eh. Kayo yata yung bangag dyan kung ano-ano yung mga halusinasyon nyo eh. Ano ho? Back to square one na naman. Full-born issue, sabi ni Ma'am Chris Rose. Correct. Pinapaikot-ikot lang po nila, mga kababayan. Ano? Pag bumababa yung views, oh, full-born video tayo. Pag hindi na umaangat, full-born video tayo. Oh. Yung date, eh, pinaglaruan na sila nung date na yun. Hanggang ngayon, wala pa din pong maipakita, mga kababayan. Anyway, naisingit ko lang yan kay Vic Rodriguez. <laughs> ano? Kala, kala mga, ito eh, boklogs tayong mga, ano? Boklogs tayong mamamayang Pilipino na mapapa, mapapaniwala nila tayo sa kwento-kwentuhan nila. Kwento-kwentuhan, ebidensya, penge. Eh, wala. Hanggang kwento lang kami.